Ayan, guys, andito na kami sa sasakyan. Ito si baby, Caleb. Ayan na siya. So, tulog na tulog. Pupunta kami sa pagpa-hearing test sa kanya. Ayan. Tulog na tulog siya, guys. Ayan. Welcome back or welcome to my YouTube channel. So, naka-ready na kami. Papunta kami ngayon sa pedya ni baby. So, magkakandak siya ng hearing test. Ayan, ready na kami. So, guys, mamaya ulit ha. Papunta muna kami. So, saglit lang. Ayan na si daddy. Ayan na. Papunta na kami. Ayan. So, habang tulog na tulog si baby Caleb, so mamaya na lang ha, pagdating ulit sa clinic. See you later. Okay pa? Dito na lang pa. Okay, hello guys, I'm back. So eto na, gagawin na po yung hearing test para kay baby Caleb. So please watch po. Yan, binigay ko lang. Yes po. Okay, ayan. Okay. Okay. Oops. Isa pa. Makulit, Caleb. Bibi, wag mo kulit. Malikot. Malikot. Okay, bibi. Yung responses and development ng pandinig ng baby mo, both left and right ear is okay po. Left ear pass, check mo ito. Right ear, kasi yung resulta babalikan sa clinic ito. Napakita ko na lang. Right ear pass, right ear, left ear pass. Okay. Left ear pass. Okay, ibig sabihin, yung responses and development ng pandinig ng bata is normal. Ibig sabihin nun, maganda yung pandinig ng baby mo. But it doesn't mean na nag-normal ang pandinig ng bata is okay na lang. Still, yung tendency pa rin kasi na pwede magka-problema ang bata sa pandinig, laging nandiyan. So, depende yan sa pag-aalaga at pag-iingat sa kanya. And some reminders, pag pinadede, naglungad, or even pinaliguan si baby, just always be careful na hindi siya mapasukan ng malagyan ng treatment sa lupa, hindi mag-cause and develop ng problema. Ha? Second, yung mga sounds, hindi bawal magpatugtog. Mag-sounds malapit sa bata. Ang bawal ay yung sobrang na-expose ang tenga niya sa malakas na tunog. Third, yung pag-ilinis ng tenga ng bata. So, ang pag-ilinis ng tenga ni baby, hindi ibig sabihin kung araw-araw ginaganon. Pagkaligo, pwede mong i-try up ng cotton buds. Pero huwag mo naman susundin ng loob kasi ang tendency, baka mamaya kasusundot mo sa loob yung wax. Instead na lalabas, pwede siyang pumasok lalo sa loob, pwede siyang bumara along the earring canal. Pangalawa is yung kasusundot natin, maaari kasi masundot yung eardrum. So yun ang iiwasan mo kasi pag nasundot ang eardrum, I tell you, malaking problema yan. Ha? Sa ngayon, magagaranti natin 100% na okay ang baby mo 2 years. Pero, nakadepende yan sa'yo ha kung paano mo alagaan at ingatan si baby. So, okay na to, alaga at ingat. Yung resulta, balikan mo kay Ma'am Diwang. Senyari. Okay Thank na you po. so much. Palabas na kami, girl. So guys, tapos na yung hearing test na baby Caleb. So waiting na lang kami sa result.
So, yun. Sana po is na ano nyo po yung ibalik po yung video namin para po sa kung paano ang hearing test na ginagawa para sa newborn baby. Once again, I'm Angel, ang inyong super mom na lagi nagsasabi na do our best and God will do the rest. Thank you for watching. Bye!